mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palaging itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito nauwi ang pag-ibig na Na-receive ko ang package today from Christine Cal from Las Vegas, Nevada, USA. Yan. Ito yung product ng VALENTUS. VALENTUS family. May love shout out po. Bago ko ito buksan, gusto ko lang mag-thank you sa aking langga. Langga, Christina Bros. Thank you. Maraming salamat. Daghang salamat eh. Sa pag-invite sa ako sa VALENTUS. Yun. Ang sulod ani, coffee. Magpayat na jud ko ani langga, basi makauyab na day ko, charat. Gusto ko din magpasalamat kay Sir Sherwin at saka sa kanyang partner na si Ma'am Teres Isabel. Madam and Sir, thank you so much sa support at pag-assist sa akin sa VALENTUS. So, ito na yung product. Para sa akin talaga to. Talagang yung pangalan ko eh. Yung pangalan ko nakasulat. Yun. So, yan. Today siya nagdating. Kailan ba ito na-ship? Almost 2 weeks lang. Almost 2 weeks lang yung pag-shipping niya. Na-receive ko na. Yun. Ganun kabilis si VALENTUS. Okay. Si Madam. Saan ba yan? Madam. Baka mamali pagbasa ko. Madam Christine Cal, make a love shout out. Maraming salamat po. So, open ko na. Excited na ako sa coffee. Excited na ako magpapayat. Charot. Baka magka-boyfriend na ako nito pag pumayat ako eh. Hello guys, sa mga gustong umorder or gustong makilala si VALENTUS, pwede kayong bumisita sa aking website. Tingnan nyo lang sa description, doon nakalagay yung website ko. Pwede nyo siyang tingnan. Pwede kayong mag-order doon kung anong gusto nyo yung product. Ayan. Excited ako. Charot. Excited lang. Wow. Excited ako sa coffee na pampapayat. Tsaka sa mga vitamins, mga healthy product, all natural. Ay. Hala, mali yata itong ina nito. Hindi ako sanay mag-open ng package kasi wala naman magpapadala sa akin ng package. Uy. Yan. Ito na siya. Look, I'm happy. Thank you, Langga, Christina Bros. Thank you. Sa mga gustong maging party ng VALENTUS family, PM nyo lang po ako sa Facebook or mag-comment kayo dito sa aking vlog unboxing VALENTUS product. Yun. Sa pinakapaki kilala ang Highborn Nighttime Wet Management. Tama ba pagkasulat dyan? Mababasa ba siya? Or nababaliktad? So, ito siya. Yan. Sa mga gustong bumili, on-hand ang ating VALENTUS product. Dito lang ako sa Taiwan magbenta ng on-hand. Yung nasa ibang bansa or sa Pilipinas, visit na lang kayo sa aking website at doon kayo mamili ng produkto. So, ayan. Ba't parang ilaw yata eh. Ano ba siya? Yeah, nighttime wet management. Pasensya nyo yung pronunciation no, kay Bisaya, ang good ko eh. Di ako magaling mag-Tagalog. Tsaka sa English din, wala din ako nga din. Sa Bisaya lang ako magaling. Tara. So, alam niyo kung ilang piraso to? 16 pieces ng produkto ng VALENTUS ay napapasa akin. Charot. Okay. Aray ko. So, ang susunod ay ang paborito kong coffee. Thermo-roast coffee. Yun. About sa details ng product, punta lang kayo sa aking website at doon makikita nyo ang details.
Yan, bisitahin nyo na lang po ang aking website, okay? Thank you! Yan. Oh, tatlo pala order ko dito. Tatlo ang Thermo Roast Coffee. Saan dito sa Taiwan na gustong bumili sa akin, PM nyo lang po ako. Anytime, anywhere. Basta dito lang sa Taiwan. Mag-ship ako ng on hand. Share ko sa inyo. Para madami na tayong papayat. Kung gusto nyo lang pumayat, kung ayaw pumayat, hindi okay. The coffee you can feel. Thermo Roast. Okay, so. Wow. I'm so excited. Oh yun. Excited ako masubukan ang VALENTUS. So, ito naman siya ang Prevail 24/7 Carb Burner. Yan. Ito siya. Okay. Oh my God, na-excited ako talaga. Grabe. Excited na ako dahil masubukan ang VALENTUS. Okay. So, dalawang peer. Prevail. Ang formula. Yan. Sa mga gustong malaman ang details about sa product, bisita lang po kayo sa aking website. Okay, mga lalabs. Yan. At ito naman ang, oh my God! Prevail Immune Boost. VALENTUS packed with antioxidant support, immune health, vitamins, and minerals. Okay, ano ba ito? Packet. Oh my God! Open ko na. Akin ba? Maubos ko. Parang gusto ko na agad tikman. Okay, so, Prevail 3. Prevail Energy. Yan. Okay, ito pala siya. Ang Prevail Energy Boost. Immune Boost. Prevail Energy. Ano? Okay. Ito ba yan? Prevail Energy. Work in minutes. Boost energy. Last 4 hours. Prevail Cream. Healthy weight management. All natural. Tested. Great. Love Prevail Immune Boost. Be sure to try out other amazing and great testing functional beverages. Yun. Excited naman. Ito siya. Ilang piraso na to? 24 sachet siya. Packets pa natawag nito. 24 packets or sachet. Yun. At ito naman ang Cocoa Slim Roast. Optimum Cocoa. Ayan ang cocoa ko. Ay, i-slim na talaga ako nito. Magka-boyfriend na ako pag ako pumayat. Charot. Hindi, joke lang. Ayaw ko muna mag-boyfriend. Di pa ako ready. Ayan. Ito naman ang Cocoa VALENTUS. Slim Roast. Optimum Cocoa. Delicious healthy weight management cocoa dietary supplement. Okay, so pampapayat pa din. Sa mga nagnanais pumayat dyan, ito na ang para sa inyo. Try it out. Yan. Ito naman ang VALENTUS Prevail Detox Natural Balance Detox Tea. Ito siya tea, dietary supplement. Tea. Ayan, meron akong dalawa. Sinong may gusto dyan, mag-share. Ibibenta ko sa inyo. Message nyo lang ba ako sa interested? Kasi, parang hindi ko naman talaga ubos ito kasi medyo payat naman ako. So, dahan-dahan lang. Kunti lang, sapat na sa akin. Yan. Sa gusto kong bibili nito, message nyo lang po ako, okay? At ito naman. Ano ba? Ang dami. Wow. I like it. Ito naman hindi ako marunong magbasa. VALENTUS Prevail Tropical Blast. Yan. Dietary supplement pa din. Pampapayat. Yan. Okay. Paano ba? Makita ba? Yan. Dalawa pa rin. Kung gusto nyo makashare sa akin, i-message nyo lang po ako. Yan. Wow, dami. Wow, mapapawa ko talaga sa dami.
Prevel Emulins C. Vitamins. Ito, ano ba to? 60 capsules. Valentus Prevel Emulins C, a product by Dr. Joe Arens. Optimize sugar management. Ba't malabo mata ko? Yan, okay. So, Emulin C. Para sa details, visitahin ang aking website. Yan, dito naman ang Ageless by Skinny Body Care. Yan, ito. Akin lang ito. Huwag na kayo makashare. Kung gusto niyo bumili, punta kayo sa aking website. Yan. So, the last. Panahin pa yung coffee ko. Coffee din ito. Ano ito? Slimmerized Optimum. Urological solution to weight management. Yan, dami kong product. Thank you. Thank you so much. Madam Christine Cal, thank you very much. Valentus family, thank you so much. Tsaka kay Sir Sherwin at kay Madam Teres Isabel. Kaya pala blooming si Madam eh. Kasi ito yung mga gamit. Alam niyo guys, pag napunta ako sa live ni Madam Teres Isabel, lagi ko talaga siya nakikitang blooming. Sabi ko sa kanya, hello Madam, why so blooming? Yun. At sabi niya, dahil sa Valentus product. So, ayan. So, ito na ang nakilala. Sa mga gustong makilala si Valentus. Pasensya niyo na ako dyan dito. Pasensya niyo na ako guys. Mahilig talaga ako maupo sa sahig eh. Yan. Sa mga gustong mag-order, message niyo lang. May-shoot ako ha. Sa mga gusto mag-order dyan, message niyo lang po ako anytime. Sa aking Facebook, it's sa aking Facebook and Gultiano. Yan. At bago matapos ang lahat, gusto kong magpapasalamat sa aking family sa YouTube. Sa aming admin na si Madam Lucy Saguban. Madam, thank you so much. Team Helping Hands. At saka sa isa ko pang GC sa UAPG team admin, sa mga magagandang admin, thank you so much po. God bless sa lahat ng team sa YouTube family, thank you so much sa support. God bless you all, have a nice day. By the way, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please like, comment, share, and subscribe. It's Gultiano. Tsaka kalimbangin nyo na lang po para lagi kayong updated sa iba ko pang mga new uploaded video. Thank you so much and God bless. Ingat po tayong lahat.